So what's up mga Kayorski? Yan. So ngayon ay pupunta tayo sa Binalunan Plaza. Magkakaroon lang kami ng konting video shoot at pictorial. Kasi meron tayong bagong sponsor ngayon, Yusagi Bags. Yan. So bago pa lang sila sa market, halos kaka-start lang din nila. So i-review natin siya. Tingnan natin yung quality niya at yung ganda niya, yung design niya, para ma-share naman natin sa kapwa riders natin. Yan. Nandito na po tayo sa plaza. Wow, daming estudyante oh. Naku. Kaya tayo. Saan tayo? Saan tayo mag-shoot? Yun oh. Hey! You know? Yun oh. Grabe oh. I love you, kuya. I love you forever. Oh, I love you too. So weird. Oo. Nabigyan na kita? Ay. Oh. Oh, yan. Oh. Oh. Oh, it's ang gundo. Okay na? Oh, it's ang gundo. Okay na? Okay lang, maganda naman. Sige, tapos, yan na. Ha? Saglit lang ha. Hindi. Nasa ano siya? Ay. Salamat po na. Isa lang, wala na eh, ha? Oo. 7 hours later. Oo, mamaya. Target locked. Miss, hello. Vlogger pala ako. Motoyorski. Ito oh. Uwi na ba kayo? Ha? Naghahanap kasi kami ng magmo-model ng bag.
Kahit konting pictures lang, okay lang ba? Okay ka lang? Pwede, okay lang kahit saglit lang? Tatlo po kami. O pwede rin. Oo. Oh, sir. Ayun, sir. YouTube. Oo. Rider, sir, rider. Hindi, vlogger. Oo. Saglit lang naman, ha? Sige, tara. O, nakakuha tayo ng ano. Sabi akong rider, sir. Oo. Picture ako. Ay, o, sige. Oo. Oo. Dalawa na lang eh. Dalawa na lang. Wala na eh. Naka-record yan ha. Oo. Kaya ano kami, sir, kaya top alam arin namin, sir. Ay, oo. Oo. Nakasama kayo sa vlog ha. So ito. Para sa ano? Oo. Ito yung papatest natin dun sa model natin. Tatry natin kung pwede sa babae. Tara, ikaw muna mauna. Anong pangalan mo? Ilang taon ka na? Ayun, okay, wala tayong problema. Ang galing mo talaga, bright ka. Hindi siya Amerikana, hindi rin siya Koreana, hindi isang Britanya, hindi rin Kenya. Siya ay Oo, kaya sabihin minor eh. Halika. Halika kayo. Saglit lang. Tara, miss, halika. Dito ka. So ito, itatry lang natin, ha? Ano pangalan mo? Claire po. Claire. Oh, kanina pa kita tinitignan doon. Galing mo kasi sumayaw. Oh, di ba? Ang galing. Yun. I-ano lang natin. Tatry lang din natin. Tapos, pipicturean ka lang, ha? Sabi nila, balang araw darating ang iyong Sige, hawakan mo muna. Yan, ganyan lang. At nung dumating O, diba? Ang ganda. Bagay na bagay sa'yo. Kasi maganda ka eh. Kilala kong kaliskis mo, oy. Ang kukulit ng mga estudyante, oh. Yan. Nga. Taas na. Yan, ganda. na gusto pang laging makita. Sige. Dito ka. O, yan ha. O, yan ha. Anong pangalan mo ulit? Claire po. Clear, ayan, ayan. So, tinry natin itong Yung dila mo, lukot-lukot. Usagi na chest bag sa babae. Ayan, okay naman siya. Ayan, so medyo nahihiya si Ma'am Claire. Ayan. Ayan, oh. Di ba bagay na bagay sa kanya, oh. Oh. Gusto mo sumakay? Tapos picturean kita. So, ganitong pagsakay, ah. Ganito, oh. Ganyan, oh. Hindi. Hindi kahit tungtong ka na lang. Di, abot yan. Akong bahala. Sige, apa ka dito. Oh, akin naalalayan kita. Ano yung pan po? Medyo... Okay lang yan. Sige, sanay na ako dyan. Hawak ka dito. Hindi, sige. Tapos hawak. Ayan, pwedeng nakatayo ka lang. O kaya ano. Yan, ganyan lang. Post ka lang. O yan, si Ma'am Claire. O, diba? Ang ganda. Ang ganda ng dimples. Yan. Hindi ko kaya umibig muli habang buhay na lang kitang Hindi ko kaya umibig muli habang buhay na lang kitang May sundo ka, di ba? Pero ikaw may sundo ka. Wala, gusto mo hatid kita sa Ordaneta. May kasama
Ha? May kasama po ako. Saan ka ba banda sa Ordaneta? Labis. Saan banda sa may PUNP? Kasi po pag nagko-commute po kami, mababa na po kami ng bayan ng Agad. Saan banda nun? Sa may Magic Mall? Oh, ano, gusto mo? Medyo naiyak ako. Ha? Okay lang. Experience mo lang naman. Kung gusto mo, iikot lang kita na ganun. May experience mo lang. O, di ba? O, tas may helmet naman eh. Tas sa aganyan ka, tas sa aganito rin ako. Okay lang. Ah, sige. Dito lang, pag ganun. Huwag kang mag-alala, hindi ako rapist. Ulol! Sinungaling ka! Hindi, experience na lang. Big bike angkas experience. Okay lang. So, iikot lang kita pag ganun, tas okay na. Tas, anong pangalan mo? Ikaw? Michelle, huwag kayong mag-alala. Alagaan ko yung kaibigan nyo. Oh, dito ka na lang. 君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと噂の dream Ayan. Oh, so, dito ka sasakay dito ka aapak ng left foot, tas alalayan kita. Ako muna, ha? Sige. Okay. So ano, hahawak ka dito. Dito ka hahawak pag ganon. Pag ganyan, ha? Yan, hawak ka dito, tas dito pag ganon. Okay. Hawak ka mabuti, ha?